Ganay. Share. Anong oras na kuya? 9:27. Alas 10 yun sila. Ba, si Lucas na lang aalis yun. Sabay na yan kipo siguro. Wala sasabay yun. Ba't tigil yata yung ano nila? Bukan. Okay lang yan. Sige na. Baka break time nila. Pero walang ano. Baka nag-uwi na. Nag-uwi na, Walang pwede na ilaw umuwi. yun ano eh. Rain eh. No, walang ilaw yung crane. Uwi na kami muna. Sweldo eh. Sweldohan nila, uwi na muna kami. Sabi ng gwardiya doon sa Greenbelt, hanggang katapusan daw ang ano nila, hanggang 6 lang. Pagka okay nang maging GCQ na, balik na sa normal. Pinapunta ko doon ni Bambol. Nag-gisik ko na. Kaya siguro hindi sumasagot si Bambol. Kasi alam pa nilang 26 o 27 MGCQ pa lang tayo, di ba? MC. MCQ, MECQ. MECQ. 26 o 27 magbubuko ko sa araw. Uuwi na ako. Kinabukasan babalik ako. Ano kaya yun? Magpaparapid pa tayo? Na, Vaccine na, di ba? may vaccine na yung mga asawa ko, mga anak ko. Yung asawa ko, schedule na rin sila. Matagal pagka no? Government.
Hindi, madali lang nga daw sa mga barangay. Madali. Yung nag-online, ano ka, matagal. Pag nag, Yung ano ka sa online, ano, mas matagal pala eh. mas mabilis yata yung ano ka, pupunta ka na mismo. Barangay. Matiid sa tahimik. Eh. Yung aso mo yun. Lakas pa naman kumahon. Biyahe naman yata ng bus si Maki eh, no? Hmm? Biyahe pa rin sa bus. Ewan ko. Hindi na siya nakakapag-live eh. Ito, basketball naman ang umaano niya. Kilala naman niya yata yung may-ari nun.
Wala pa akong manonood. Saan na kaya sila? Antay-antay lang tayo, baka may maligaw. Oh. Okay.